amin harayo siyempre lang pag-iboy naman lalakos yan ika pero ganito sa tapat ang kilay niyo kulay ang isa at yung problema hindi lamang sayaw sila hadil ka siyempre lang tapos yan ang resolution pagtug lang yan sama ang tamagawa ng distrito hadil siya lang sa mga kasal mahit hindi lamang but President Reverend S. Joshua